Anak ko, anak ko. Uy, asara ba ito di ani? Ang gano'n ko, mabian di ko adto. Karoon, nagsugod na to sila. Sama na si Kuan diya, ano naman na siya nang sa may gibuhat na. Agad mo, ani mo. Kusan mo yung matalan! Asay mo nga kaman! Mga baga mo nagway ha? Mga baga mo nagway. Mga baga mo nagway ha? Asay mo kawan! Asay mo listansya mo! Agi karon! Kung saan natin pakita ni senyora niya? Paano niyo sa mga trabaho ninyo? Asa ka ng listansya ninyo? Asa ang listahan? Asa ang listahan? Asa ang listahan? Tara bang. Ano na? Sus! Nung oras! Nung oras mo na yun! Nung oras mo na yun! Nung oras mo na yun!